Ano yung sitwasyon ngayon ni Jerome? Ano po, sa ngayon po, nag-aaral siya sa ALS, sa secondary level po kasi Sige lang ate. Sige lang po. Ramdam namin na mahal mo itong kapatid mo si Jerome. Ilang taon na ba itong ganito yung sitwasyon ng kapatid mo? 18 po. 18 years niya nang dinadala yung ganyang sitwasyon? Ano po kasi siya, since birth. Since birth, oo. So, dahil sa sitwasyon na to ng kapatid mo, ano yung mga bagay na hindi niya nagagawa tulad ng mga normal na bata? Halos marami po, ma'am. Kasi ano siya, simula po kinder. Simula kinder, kayo na po talaga yung nag-aasikaso sa kapatid mo Ano po siya, kinder hanggang grade 3. hanggang grade Kaya po 3. na, ano siya, na, kumbaga na, kita ko po kung paano siya nabully, ganun. Tapos po nung mga, pagtungtong niya po ng grade 4, nagsimula na po ako magtrabaho noon, sa edad po na 14 para po makatulong sa magulang ko. Tapos yun po, mayat na ko na, nabubuli talaga siya. Nabubuli talaga siya. Pero Opo. nag-ano naman po siya, ma'am, pinush niya na matapos siya ng grade 6. Yan doon yung pagpupursige niya na makapagtapos ng elementarya. So, hindi na siya nag-high school? Hindi na po, ma'am, kasi nga po dahil sa bullying. Ayun. Tanungin natin, ano daw yung mga klaseng pangbubuli sa kanya? Ano po, naalala ko po nung kinder siya. Di ba po ako nag-aasikaso ng sa recess niya, sa lunch niya. Naririnig ko po mismo yung mga klase sabihin, ano ba yan, baho mo, mga ganon. So, merong gano'n na Inaasikaso sitwasyon. naman, inaasikaso ko naman po siya, ma'am, pinapalitan ko po siya ng lampin, ganon. Okay. Ito, ma'am, ano daw ang kailangan na gawin sa kanya? May pag-asa daw itong idaan sa operasyon. Opo, sir. Kasi po, nung inoperahan po siya nung 3 araw pagkapanganak po sa kanya, di ba po, binutasan po siya dito sa tagiliran para po dito muna duman yung dumi niya. Ang sabi po sa amin, pag 10 years old na po siya, nakaya na po ng katawan niya ng operasyon. Bali, 2 operasyon pa po kasi yun, sir eh. Ano po, parang ibabalik po yung bitukan niya para idirekta po sa puwetan niya. Okay. Tapos So, bubutasan po yung sa puwetan Sinasabi niya. mo, yung una na opera na, tapos may kailangan pang 2 pa po, sir. pangalawa. Nung Opo. 10 years old na kailangan. Dapat Bakit po, sana. umabot sa 18 years? Hindi na. Hindi po talaga namin kaya yung gastos. Mga magkano daw ang aabutin kung Naalala ko po, sir, parang aabot po ng 100. Kasi nasa 2 operasyon pa po eh. okay. Okay, so habang kinakausap ka po namin, Ate Cecil, etong si Jerome ay panay din ang buhos ng kanyang luha. Matanong ko si Jerome, Jerome, gaano kahirap yung pinagdadaanan mo na sitwasyon, lalo na nung bata ka pa, yung talagang nakakaranas ka ng pagbubuli. Okay, so hindi kaya ni Jerome, ano? So, Naano ko po talaga kasi, ma'am, since kinder talaga siya hanggang grade 6, kahit po nasa trabaho ako, mga kapatid po, kasi ano po kami, 5 po kami. Yung mga sumunod po sa akin, nakakaano na po sila ng mga kaaway kasi pinagtatanggol po. saan yung magulang ninyo, Ate? Yan po. Abuhay pa yung nanay at Apo. tatay po ninyo. Kaya lang si yung papa ko po, ano siya, PWD na po kasi na ano po yung aksidente po yung kamay niya. Siya din lang naman po nakaano ng itak. Kaya hindi na siya makapagtrabaho. Po. Ngayon, ma'am, ano na po yung pinakakailangan talaga niyo? Ang inilapit po sana namin, sir, ma'am, ano po, mapacheck up po namin siya. And then, pagka na-check up na po siya, tapos halimbawa, schedule po ng operasyon, doon po sana kami hiling ng Ilang taon na itong si Jerome? 18 years old 18 na po years siya. old. Opo. Meron na ba siyang girlfriend? Meron po. Kaya lang, ilang beses na din po siya, ma'am, na nangyari na, nung nalaman ng girlfriend na ganun yung sitwasyon niya, sinasabi ng Pero bilib naman ako abnormal. partner kay Jerome kasi despite sa kanyang Karamdaman, sitwasyon. pinursige niya talaga makapagtapos. Yun nga, Nakapagtapos siya ng grade 6 po. Grade Tapos 6. ngayon po, nag-aaral siya sa secondary level. Ayun. So, tama yun, Jerome, ano? Porsigihan mo lang yung pag-aaral mo dahil eto, gagawa na natin yung paraan patungkol sa medical mo at syempre, para naman, ano yung pangarap mo, Jerome? Maging normal yung buhay? Opo. So, ngayon, yung girlfriend niya, nandyan pa din? Ayun, Tanggap siya? Yung ngayon po, ma'am, kinausap namin. Nung December, kinausap namin. Hindi niya sinasabi na ganun yung sitwasyon niya. Eh di sumama po sa amin. Bakit? Hindi nakikita yung katawan? Hindi po.
So, censored pa silang dalawa. So, parang ano pa lang, holding hands. Wala pang Rated partner. ma-intimate. Oo, kasi na- partner, di ba? Pag magkasintahan kayo, syempre natural, may hawak-hawak dyan, may hawak-hawakan. So, ibig sabihin, hindi mismo galing sa kanya yung information na Ano meron po? siyang sakit. Sinabihan niya po ako, ma'am, nung time na yun, na pumunta daw po ako dun sa amin kasi ang bahay ko po, ibang barangay naman kasi may asawa na nga po ako. Sinabihan niya po ako, tas yung asawa ko na kung pwede daw, nung time na yun, birthday ng tatay namin. Pupunta daw po yung girlfriend niya kasi inimbitahan niya, gusto niya po na ako yung kumausap kasi nga, maano yung loob Oo. niya. Ilang buwan na ba ito sila ng girlfriend niya? Mga 3 buwan daw po. 3 months. So, sa 3 months na yan, at least nalaman na ng girlfriend at tanggap niya ngayon yung Opo. sitwasyon. Yun ang pinaka-importante, partner. Okay. Maitanong ko lang kay ate, paano naman nakapaabot sa amin yung sitwasyon ninyo? Ano po, nakita ko po yung post sa Facebook. Parang nag-follow po ako sa page. Tapos may na po sa akin, nag-reply sa page na hinihingi po yung details ko. Tapos nung binigay ko na po, the other day, may tumawag po agad. Ganon po Opo. kadali ang reply ng aming pong mga staff para po ay matugunan po ang inyong pangangailangan at inilapit nyo po sa amin. Eto partner, para sa medical na pangangailangan, makakausap natin ngayon si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon, Miss Remy, and good afternoon din po kay ate. Opo, eto Miss LB, si Ate Cecil ay inilalapit sa atin yung sitwasyon ng kanyang kapatid na si Jerome. Ngayon, ano po yung tulong mula sa Ako Bicol Party List? May bigay ko lang po ng kay Jerome. Huwag tayo mawawala ng pag-asa. Kasi ako, Miss Remy, di ba, kung maalala niyo, meron din ako kapatid na ganyan sitwasyon. Kaya relate ako sa sitwasyon nila. Opo. Di ba, 24 years yung kapatid ko na ganyan din ang sitwasyon sa kanya. Naikwento mo Yes yun sa po. amin kung paano mo inalagaan at inasikaso, minahal yung kapatid mo at ngayon ay survivor na. Yes po, may anak na nga siya. Ayun. Binibigyan lang natin ng pag-asa itong si Jerome, Kaya, Jerome, pakinggan mo si Miss LB para paghugutan mo ng pag-asa at lakas. Opo. Jerome, huwag ka mawawala ng pag-asa ha. Ganito lang gagawin natin. Napakasimple lang naman ang case mo. Kasi nga yung kapatid ko, nagawa namin ng paraan ng Ako Bicol na mapaoperahan. Kumuha ka lang ng referral sa RHU kung taga saan ka man. And then, magpa-refer ka sa BRSMC, sa surgery department para ma-work out natin kung anong dapat gawin sa'yo. And then, kung dapat ba talagang operahan ka na, inugtong na yung bituka mo sa gagawin natin ang lahat ng paraan para malibre lahat yung babayaran nyo. Wala kayong babayaran sa hospital, sa mga gamot, sa doktor. Okay, Ma'am LB, kailan po sila maaring magsimula ng mag-asikaso para dito sa tulong na matatanggap nila mula sa Ako Bicol Party List? Ngayon po, pwede na sila magsimulang kumuha ng referral sa RFU nila. Ayun. So the moment na makakuha sila ng referral, ay automatic ilalapit lang sa tanggapan nyo para naman matulungan po ninyo at mapaschedule na natin sa operasyon. Yes po, Ms. Remy. Ganito na lang gagawin ni Sir Jerome at ni ate. Kumuha po tayo ng medical records ni Jerome. Dalhin natin sa PRSFP, pati yung referral, para po magawa na ng paraan ng surgery kung ano ba talaga dapat gawin. Ayun. Maraming salamat. po, Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. So, aside sa hospital bills, pati yung gamot, sasagutin ng Ako Bicol Party List basta nasa BRHMC. Sa Naga po yun, ma'am. Dito po. Dito po mismo sa Legazpi. Opo, dating BRTTH na ngayon po ay BRHMC. Ay, okay po. Ayun, so malapit lang. Doon din po kasi siya inoperahan. Ayun. So, Jerome, ready ka na ba? Ready ka na na po yan, magawa ready. yung proseso para naman ay maging normal na yung pamumuhay mo, Jerome? Ang pangako ko po kasi sa kanya, ma'am, kaya siya nag-aaral ngayon. Sabi ko, tutulungan ko talaga siyang mapa-opera. Tapos pag napa-opera na po namin siya, di normal na po siya. Kahit anong kung mag-aaral siya, tutulong po talaga ako kahit may Ayun. pamilya na ako. Ayun, so napakinggan mo, Jerome, yung kapatid ni Miss LB na operahan, naging normal at 24 nagkaanak years old. pa. Aside dyan, Ate Cecil at Jerome, aside sa tulong na ipinangako ng Ako Bicol Party List na pagpapa-opera at gamot, eto, bitbitin nyo din po itong grocery packs. Tanggapin nyo po ito. Mula naman po ito sa aming programa. Salamat po. Isa. Meron pa. Dalawa. Ayun.
Ano po yung masasabi niyo po sa Ako Bicol Party List at sa programang Maraming ito? salamat po, Ma'am Sir, sa Ako Bicol po, sa programa po ninyo kasi po hindi ko talaga in-expect sa dami na po na mga page po na mini-message ko na humingi po ako ng tulong. Kahit kako check up lang, para lang po kumbaga magawa namin yung step 1. Eh, wala talaga po. Eh, nung ito po, na ano ko talaga siya sa Facebook, agad-agad, halos kinabukasan lang. Ayun, Ano po ginawa sa nyo amin? na po ate yung step 1. Kami na po yung bahala sa mga susunod na step. Magtulungan po tayo hanggang gumaling po itong si Jerome. Maraming Step 1, salamat step po. 2, step 3, step 4. At sunod-sunod, kasama nyo po kami. Salamat po, ma'am. Ayun. Salamat po, Maraming sir. salamat.